Nagparta mo doon ti oras na yun. 38 minutes. Nandani mo. Nasapay na ka. Ado, iti kayat lang sa ibag ako ma. Nagadumatay, nag-message. Happy Sunday po watching from Singapore. Para guys man natin ikailiw Kantola from Virginia, Caguas. Kung naman ni Dionisio Manzano Jr. Happy watching here dito sa San Miguel. Kuya pa shout out Manzano family. Dito ay Puro 4 San Miguel. Late naman live dito sa Facebook. Kaya nahuhuli sa pagsagot. Paano naman kami? Mag-tune in po kayo sa 97.7 Sweet Radio sa inyong mga cellphone. Sige, Mag-headset kayo. Ikantang arti kong tawid. Kita'y adito lang Facebook apo nga sumungpat mo at ito sumarunong question. So, iti mabalin nyo lang nga pagsungpatan. Dito lang apo Facebook Live. Italaang mismo. Iti mabalin nyo nga pagsungpatan. Haang nga dito text line. So, nagsimple lang apo. Titawatin mimat nga mechanics kada kayo. Tapos siyempre, kadon kada kayo, kada dito abroad. So, iti-type yun lang nga po. No, si asin no, iti kayat yung pangtidan J300 peso load. Courtesy of Giovanni Vizcara, iti Ramon Isabela. Tangarod. So, iti sumarunong kansyon ng May. Isagana yon. Iti sungbat yun. No, iti pauno na din ang kanta. Hello to ate Cell Season. She's watching. Yes, Espina. Oh, yan. Nabayag naman din sa nagbuya to yan. Nabayag nga nagbuya ni Ading. So, busy. This time, iti load apo, kat itid may kadagiti familia iti Filipinas, aglalo kadagitay naka-globe, naka-smart iti Philippines. And iti sumungbat lang OFW apo. Yan, adita. Or anybody nga adita Facebook. So, kadagiti hamping nga naka-Facebook live, kat naman ti mga bak, ay kat bisarakin niya po ti Facebook ni kini John Mark. Ayan, nga Rod. Isudala, si katimang kita na balong lalai nga. Makita mo tinasino mo na. Dahil tingar din na po, ditatatlang nga sunata para kadagitimat at iti Facebook Live. Hangad to'y text line. Ulitin may awan sumungsungbat iti text line. Iti lang Facebook Live. Dahil ito yan, ditatatlang nga sunata for 300 pesos courtesy of Giovanni Vizcara. Kanito manen ti ipapanaw ko samitayan ayat biyag ko tinak ararapa apen barat arapop mo ada na nga ba nga dagos lailo ti pereng mo kentay pudot dagiti bisong mo ket nagtaeng to'y sipit ko kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga kulon angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kanto agdanda nagtaag subli at udita den na adat panunod ken puso lagip tinapalabas mo masasair malmaldayan kanayon to'y barukong ko ngem adalat taragsak na iti impaay mo ayat anapod no ingat kanibusanan to kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga klon angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kanto agdanda nagtaag subli ak tudita den na rig nag-amal maldaang jak pay kit din makaadang nagdag sentoy barong kung asikaket inapanaw
siya at apanagden na anak non marisken rekta jak mapukaw panunot ko pintas mo anay paduma kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mangaklong ang emasapul kon pumakada kailiw kantula iningunguten ka di kanto at dandanagdaag siyempre at yuditadin na Aduda kasi mong bat nga po. Pero na print screen ko daw kasi muna eh. Awan iti makita nga nangabak. Tawan name, age, address kasi awan ti nagan no sino ti kaya nga pangtudan iti cellphone lo. Ay kasi ay. Awan iso nga ulitan ta tayo ulitin ta. Kailiw ka. Okay, lalaingin nyo iti kwa karuba. Ato ti simong ba nga mitatay damdamo akas makita mat. Sa balay ato papanamon sa balay na. Kailiw kanto la puro kailiw kanto la dapat nang ibagati kailiw kanto lang kunada apo. Tanay. Di ba? Awan mo na. Nagsimple apo ti imbaga nga paganurutan tatay. Siyempre, no sino ti kaya mga pangitidan di cellphone load iti Philippines. Say for instance, i-text mo nga dagos yan before the title of the song to my dearest son, John Mark Pastor 0905 kunana ko madijay. Santo di title of the song. So ulitin tayo, saampay lang nga dayjay apo. Trial pala dayjay kadagiti madamang nga agbibuya kada kami iti Facebook. Trial pala ang apo and lalaingin nyo, tadaytuyan apo iti final. I-text yung nga dago sa no sino ti kayo nga kaipapanan. Oy, may request sila dito. Si Ma'am Eden tsaka si Ate Mabi. One daw na version of Ilocano. And hello to Auntie Kathy. Cabal Salvador, good evening. Kamusta ti Las Vegas? Yes, apo kasta unay, apo nagmayat makon di Las Vegas. Las Vegas. Soon, kung natangarod kita, soon you will be here. Woo! Big Island of Hawaii. Ore, Big Island of Hawaii pa lang. Big Island of Hawaii. Anyway, ulitin mi, iti paganurutan, very simple mechanics. Ajinagan, iti kayo nga pangitidan, iti 300 pesos. Ni Nanay Venus Phoebe kinote dahin kabil na. Ayan. Natin na DJ. Awan. Santa anong pepeso? Ferdinand, kung na ni kailiw kantola. Ayan, iso sa bagay iso lang din ng sumumbat. Kaya dispensaren tatatay ko na ibagakon nga ulitin tayo iti iti Kuya, dahin kabil ko. Pagdadanload kuya. Ulitin tayo lang yan natap na awan iti gumurgura. So everybody, dahil ka trial version pala. Trial pala ang kat dahito yan iti paypayso apo. So hold on. I-text yun. Dahil tayo kayo nga pakitidan iti load. Hanga mapon kanya data. Kabsat. Di sagot yung kadagiti familyayo nga aditi Pilipinas. No bilang aditi kaman Pilipinas, si kiti kayo ti makareceive ti load, adila tanagan yun ti i-text yun. I-text yun mo lang ang ginagan yun kung di number. I-screenshot me. Then you can delete afterwards. Tap no awan iti mangluloko kanyayo. Basta after nga makita me, i-screenshot me nga dagosan right away. Dahil yung order na po, iti tatatlag nga sonata, final version. 300 peso load courtesy of Giovanni Vizcara. Ay nagkasat lakit din ti adda politiko agayen na amin ket magunod na nagturay aglalo no kumpadre na no adda atraso na adda ni mayor nga abogado na nagkasat ka man gayenta na iranod ka ni Congresswoman Catherine ay adda met kasta agayem na nagpentas ti kawis na ay kanag ti takong nano agtignay kaslang iso ti agtakem a diputado aset ganin ti publiko isunti politiko
Congresswoman Catherine, kaya't kamet agayemen, tanuat danto proyekto, may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine, apalak taabuyot mo, arig na mitengket politiko, nukuyog mo. Ayan, so we have a winner. Itikit kita naman, dajay correct iti answer na. Spelling. Correct spelling and simurot iti correct mechanics. Ayan. I-screenshot mo balong. Ate niya, ito itikat. Yes. Congresswoman Catherine, kaya't kamet agayemen, tanuat danto proyekto, may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine, apalak taabuyot mo, arig na mitengket politiko, nukuyog mo. Kaya't kumet iti kasta kakang Congresswoman Catherine, kadin ala sigen nagayenta, tanuat tanto papanamay sa aktumet nga umipos-ipos ken ka, atay pati siyak ti patanda, wow, nusumungat ta. Congresswoman Catherine, kaya't kamet agayemen, tanuat tanto proyekto, may pangrunam daytoy mo. Congresswoman Catherine, apalak taabuyot mo, arig na mitengket politiko, nukuyog mo. Congresswoman Catherine, aset gak manday tasakam, ngenuat ganto kaguram, binakto ako kugtaran. Congresswoman Catherine, alaen nakabuyot mo, alin ka di iyawat mo, tawalet mo. Iti premio na po dito courtesy of our dear kaanakan Giovanni Vizcara from Oscaris Ramon Isabela, and iti nangabak according to John Mark's cell phone, ta siyempre iso natin ng screenshot ket atay kompleto ti sinunsungba na Siyak ni Antonio tinagan na. One. Bibigay ko ang load sa aking anak na Mark Denver Gawat. CP number chong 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 chong. Yes. Title lang kanta Congresswoman Catherine. When at the simong batate pero Congresswoman with a K. But correct answer is Congresswoman with a C, apo. And congratulations kang siyak ni Antonio. For 300 peso load. Ayan. Talaga nga nakatatuti pa premyo tayo tatang aldaw. Ket di mi pay apo nga nakabailanan nga intugot dito istasyon sa imbati mi pala jibalay. Atay radio, transistor radio nga insagot Promac. Nga intas nga radio. Inted apo Vice Mayor Alejandro iti Alicia Isabela. Ayan nga rod, iti oras karuba, 8 minutos kasagbayan de las 2 ni malam. Ket dayto yan iti maudi nga sonata mi apo para iti thank you my lord na anak ko. Yes. Congratulations po. And itawagan mi iso na damdama. Hello Ikit, kabsat June ating GM ko ng Tinelli Mariano. Kamusta dita nagpasyaran nyo? Dalagaspi, Digida Cebu, whatever. Nalipato nyo nga lugar dyan na panantabasan. Nag-aeroplano da. Nag-aeroplano da. Okay? May isa manan apo nga plancha. Di pa dawa mi manan. Apo delete ko yan. Ni-delete mo da kita. Pailaang. Ayan, samsambuti mi lang apo di kapo school iti sponsors. Iso nga may isa man nga plancha iti isagot mi iti si asin naman apo nga umuna nga tumawag kini John Mark. Apo, tumawag mo at abay masabol mo agi-delete. Mali kiti ni. Ayan, delete mo latan. Anyway, inunaan lang apo nga tumawag. Ito'y text line. Isaksak mo muna dyan. Isasaksak dito balong tapno nalawlawag iti audio damdama. So, awan iti ado nga mechanics nga dawate may ngem dapat amum ti paulo na dito sumaruno kansyon may
makatawag katapno Bagimton Apo. Dito Yan, tawag-tawagan. Awampay. Dito may isang plancha Apo. Dito ay Sanguanan May. Ito yung sasaksakan. Ditan. Mabalinan. Mabalinan. Ngarod, no amom ti paulo na dito nga sunata, tumawag kan tabakan o kukwamon dito'y plancha. Oh. Natakan. Asong batang mga dagusan, hamo papabayagin na yan. Hello, good afternoon. Hello po. Ayan, ayan mo ating, where are you from? San Agustin po. San Agustin, Isabela? Yeah. Po. Apo, makadanon, dita daytoy. Istasyon, may. Wait a minute, Ayan, anatisong bat mo, di yan titatatlag nga sunata tayo basang. Pikipikilan ni Tatang. Pikipikili ni Tatang is very wrong. Haang nga, dahita iti paulo na basang. I'm sorry. Anyway, kablaawan latan, dagiti kayo mo kablaawan. Kablawak man ni Mamak nga agpapakuto. Na! Po Diyos ko. Muriatic. Muriatic acid. Anyway, thank you very much. Sino pa? Tapos Ate David. Okay. So, thank you so much for joining our contest, Basang, and then luckily na naala, iti plancha, iti Sanguana May. So, ulitin mi Apo, iti mangipapugto, iti kanta, ket amuyo, iti paulo na daytoy, tumawag kayo laang kada kami, baliwa mi nga daguson ti sonata. Adaman tumatawagan pa lang. Hello? Hello po. Good afternoon. Afternoon din po. Ano ang pamagat ng aming awitin? Aawitin sana, pero naunahan. Philippine Geography po. Yan, Philippine Geography ay hindi pa namin kakantahin, kaya hindi yun ang tamang sagot. I'm sorry. The correct answer is Kampay ni Kamatayan. Anyway, kung mablao ka latan basang, no, sino ti kayo mga kablaawan? Awanan, nagpukawan, isuna, naliday sa tahanan na ala, dayjay correct answer. So, baliwan tayo nga dagos, iti sunata. Hantayon, ulitin. Tapos siyempre, nakapagpanunod na kita duman. So, our mystery song, dahito yan, Apo. Dagos agtaw-tawagan, madi pinipatpatugtog. When, lalay, anagin nyo pa ngayon di sunata. Apo, kit sayang dagagi tawag yun. Oo, hangkay mo nga rin makaalat ti plancha. Okay, dito yun na po. Ititatat lang ang sunata. I-off mo ba na balong? Yan. So, klaro, awan pa. Iti tumatawag. Pagpasensya nyo, hindi pag amin ngagtawag tata. Awan. Tama di pa nang rugya jay Kanta. tugtog. Okay. Dahil din arudan, titatatlag ang sunata. No nag-intro, sa kailan mo pa rin. Awan. Kulit nito ha? Tawag ka ng tawag dito ha? Ulitan ka. Madi pa na patugtog. Dahil ito yan. Agbilang hak editalaw. Apo. Hello. Good afternoon. Good afternoon po ya. Okay. Sino ang nasa line? Si Aprilin po. Aprilin. Liwag. Ay! Parang kilala kita ba sa... parang kilala ka namin. Hindi ba ikaw yung pinagbibintangang kumuha ng 2 deodorant dyan sa abo? Grabe. Anyway, ano ang tamang sagot sa aming ipinatugtog? Halsema po. Halsema is wrong. I'm sorry. Muntik na tumama, pero may nauna pa kasing salita yun. Hindi lang sa Halsema. Halsema. Balasang Ed Halsema. Yun ang tamang kasagutan niya. Anyway, batiin mo na lang yung gusto mong batiin, Iha. Ay, gusto na lang po si Ninang Gina. Kasama ko po ngayon. Ay! Ayan. Okay, good afternoon, Mad Kang Kakabsat. Ayan. So, that's it. Our caller, thank you so much for calling. And, thank you po. Okay. Iti oras kaaruba kat 11:58. Padasin tayo pa, balbaring no, ada mga baka. Nariga mo notang ipadawa da ito. Dahil arudan, iti sumaruno, nga datatlag nga sunata, lalaingin nyo ti pumugtong.
Ayan ti suping agaapan dagiti ubing. Hello. Hello, sir. Hello, sino da ito? Dito yung telepono itata. May ko, sir. Pwede pa rin sa San Miguel. Principal iti San Miguel? Pwede pa rin na. Ang kumaawatan balaw. Anak-anaw. Sir, pwede pa rin na. Paki bunbuntogan nyo man abot Buntogan nyo man basit nakapoy tilapayag me. Dad, may ko, sir. May Freddy Parinas. Freddy Parinas. Freddy Parinas na nga ba man idi dito yan? Hampay. Masar, man. Nangabak Yung idi. load siguro. Load idi. Ayan, so anya iti paulo na dadya nga kinansyon me. Antisiping. Siyempre, naibalikas ko to tayo. Congratulations! So, dati may isang plancham, courtesy of LPGMA number 75, Itabalot. Ito ni umakita mo iti Facebook Live. So, mabali mong alaan, ito istasyon, itatama lang kanito, hinggang alas 3. Ay, pa Ninyo de la Cruz. Kadwa kayo. Dua kayo, nga taga San Miguel, nga nangabakan, adan samo ti asosasyon nyo ta. Anyway, kumabot pala ang G. Carmen, sir. Mabalain. Sige, G. Carmen, tulad ng Roden. Anyway, thank you very much and congratulations. Kaya dito na po nga aglepas iti umuna pa sa iti programa tayo. Agsubli kami nga road with more prizes and more songs. Kaaruba, awan tagyak akar iti radyo na.